Ayan, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. Happy Friday everyone. Thanks so much sa isang andyan. Good morning. Magkape po tayo. Good morning. Good morning. Magkape po tayo. Thank you so much. The 2 million people in the house. Good morning, good morning. Magkape po tayo. Magandang ina mo, salamat. Salamat sa patamsak mo. Good morning. Magkape tayo. Shout out kay magandang ina mo. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Thanks so much. Good morning.
Ayan, thanks so much sa 2 million people in the house at saka sa 2 thumbs up. Thank you so much for coming. Madam Alicia's word, thank you so much. Good evening. Good morning. Good evening. Good morning, madam. Thank you sa patamsak mo. Madam Alicia's word, make a love shout out to you. Madam, di ka na nag-ELS. Magkape tayo, madam. Madam Alicia's word, magkape tayo. Kumusta ang work? Thank you so much sa 2 million people in the house. Good morning, good morning. Thank you so much sa 3 million people in the house. Sa 4 thumbs up. Thanks so much. Good morning. Good morning, everyone. Jason Bravo, thanks so much. Salamat sa patamsak. Magkape tayo. Sir AJ, mega shout out, host. Thank you so much, Sir AJ. Good morning. Good morning, Mama Norms from Sir AJ. Good morning, sir. Tamsak dan. Salamat, sir, sa patamsak mo. Thanks for coming, sir. Thank you so much. From Jason Bravo, mega love shout out, Mama Norms. Tamsak dan, Mama Norms, sabi ni Jason Bravo. Thanks so much, Jason. Thanks so much. Sir AJ, thanks for coming. Thank you po. Jason Bravo. Madam Alicia Sword, shout out daw, sabi ni Jason Bravo. Thanks so much sa pagtambay, Jason. Thank you, thank you.
At Jason Bravo, bongga. Ang bilis ng ilan pa nga lang yung WH ko, Jason? 110 pa lang yata. Grabe. Kailangan humabol kasi per month na. Baka maabutan tayo. Baka maabutan tayo hanggang next year. Grabe. Nasa pwesto ka na, Jason? Mabilis na yan, Mama Norms. Kunting tiis na lang. Kaya nga. Kaya nga nag-silent LS ako kahapon. Pero yung 3 hours ko, 7 hours lang ang binigay ni Lolo. Grabe. Nalobat na lahat-lahat. Tapos 7 hours lang yung binigay niya. 3 hours yun. 3 hours na silent LS. 7 hours lang ang binigay. Kaya kailangan mas maganda yung magla-live ka na hindi silent. Nga lang, ang dami namang work. Kaya nag-silent na lang ako kahapon. Pero try ko ngayon pagka magwa 1 hour lang ako. Kung ilan yung bibigay ni Lolo. Kape-kape. Kape tayo, Jason. Mama Norms, huwag kang bigayan pag silent. Kaya nga, Jason nalobat na lahat-lahat yung CP ko. Yung 3 hours, 7 hours lang ang binigay. Grabe. Thank you so much sa 4 million people in the house. Thanks so much for coming. Salamat sa 5 thumbs up. Dan thumbs up host. Mega shout out sabi ni DXNB Vlog. Thanks so much, Sisi. Thanks so much sa patamsak mo. DXNB Vlog. Thanks so much. Thanks so much sa patamsak mo. Good morning, Sisi. Salamat, salamat. Salamat ng bonggang-bongga. God host. Thank you so much, Liza. Vlog. Dan tamsak agad host. Dan tamsak agad host. Sabi ni Liza Ngot Vlogs. Hello everyone. Sabi ni Liza Ngot Vlogs. Thanks for coming. Video lang ako host habang nagluluto po ng mga side dishes. Okay lang, okay lang. Salamat sa pabidyo mo, Liza Ngot Vlogs.
Thank you, thank you. Kahit pa video lang, okay na. Thank you so much. Video lang ako, host, habang nagluluto po ng mga side dishes. Okay lang, okay lang. Thank you, thank you. Thanks for... At Lysang Hot Vlog, shout out, sabi ni Jason Bravo. Nag-video lang daw kasi nagluluto pa. Lysang Hot Vlogs at Alicia's World and Jason Bravo, hello, mega love shout out, sabi ni Lysang Hot Vlogs. Ayan, mega love shout, sabi ni Lysang Hot Vlog. Oh, sweet lang po. Entertain ko lang po, client. Ayan, okay lang, Jason. Thank you, thank you. Sige lang, unahin mo muna yung business para may pera. Thank you, thank you. Thanks so much sa 3 million people in the house. Thank you, thank you. Janine. Hello po, Inay, Mama Norm, sabi ni Janine. Love, love. Thank you so much, Janine, for coming. Tamsak, sabi ni Janine. Thank you, Janine. Thank you so much. Musta na? Musta na ang buhay? Musta na ang buhay-buhay? Lysang Hots Vlogs. At Janine, hello po, sabi ni Lysang Hot Vlog. Janine, hello daw, sabi ni Lysang Hot Vlogs. Good morning everyone. Hi po Lisa, love, sabi ni Janine. Good morning Inay, good morning Janine, good morning. Kamusta? Kamusta ang work? Lysang Hot Vlogs while I'm cooking. Okay lang. Okay lang po, kagigising, sabi ni Janine. Kagigising lang ni Janine. Lysang Hot Vlogs. Biji lang. Thank you. Thank you sa pa-biji mo, Lysang Hot Vlogs. Thanks so much. Thank you so much sa 3 mata at saka sa 7 tamsa. Lysang Hot Vlogs.
Biji-biji. Thank you, Sisi, sa pabiji-biji mo. Tignan mo lang yung niluluto mo. Baka masunog. Huwag yung sipi mo ang titignan mo, yung niluluto mo ang tignan mo, baka masunog. Masunog yung niluluto mo, i-charge pa sa'yo. Sayang din. Cooking tofu, mama. Wow. Sarap naman. Janine, love. Thank you so much. Thanks for coming, Janine. Hi, Sangot Vlogs. Biji-biji, salamat sa pabiji-biji mo. Thank you, thank you. Itong tamsak. Thank you so much sa pabiji-biji na tatlong mata. Salamat, salamat.
Sabi nila Isangot Vlogs, Mama Norms, di ba po nagluto na kayo ng tofu? Oo Liza, marami akong nilulutong tofu. Bigyan lang po inay ha, inaantok pa po haha, sabi ni Janine. Okay lang Janine, tulog ka lang dyan. Isangot Vlogs, at Janine, magmahalan po tayo, hehe, sabi ni Isangot Vlog. Magmahalan daw kayo, sabi ni Isangot Vlog, Janine. Sure po, save watch later po kita. Maya tapos LS ni inay, balikan po kita, sabi ni Janine. Madam Davy Bustamante, thumbs up po. Thanks so much. Good evening po dyan, madam. Hello to all, sabi ni Madam Davy Bustamante. Thanks so much for coming, madam. Thank you so much. Sabi nila Isangot Vlogs, turuan nyo naman po ako sa mga tofu po. Hehe. Nood ka na lang sa mga ano ko. Nood ka lang sa mga videos ko, andun lahat. At gayahin mo nang lutuin. Madali lang pag sa mga tofu na mga recipe. Tapos mura pa. Sabi nila Isangot Vlogs at DB Bustamante. Hello po. DB Bustamante at Lysangot Vlog. Hi, sabi ni Madam Debbie Bustamante kay Lysangot Vlogs. Thank you so much, Madam Debbie, for coming. Gising ka pa, hindi ka pa na... Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Janine, hi Ate Debbie, love, sabi ni Janine. Thank you so much, Janine, sa pabigi-bigi mo. Love. Debbie Bustamante at Janine, love. Sabi ni Madam Debbie Bustamante, love Janine. Thank you so much guys sa pagstay. Salamat ng marami.
Madam Devi, malamig na ba dyan sa Canada? Oo, ang init pa rin. Grabe. Grabe yung init dito. Pagka pinagpapawisan ka, ang lagkit. Ang lagkit ng pawis. Sangot Vlogs. Biji-biji. Salamat Sisi sa pabiji-biji mo dyan. Thank you, thank you. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Salamat sa inyo. At Janine, nag-live ka din po pala. Liza, sabi niya. Lisa. Oo, nagla-live na Janine. 8 in the evening. Every night, nagla-live na siya. Pero wala pa siyang 1K. Pero marami na siyang live. Janine, unahan mo na lang po ako. Lisa, if you want, basta po ako later na babalik, sabi ni Janine. Ayan, Sangot Vlogs. Unahan mo na daw si Janine. Tapos, inaantok pa si Janine. Thank you so much sa 3 million people in the house. Thank you, thank you. Thank you guys.
Bidyo-bidyo lang. I'm cooking. Sabi ni Liza Ngot Vlog. Sige lang. Bidyo-bidyo ka lang dyan. Tignan mo yung niluluto mo. Baka masunog. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Thank you guys. Thanks so much, Janine, sa pabidyo-bidyo mo. Kahit si host, nagbibidyo-bidyo din. Kasi nag-work, namamalansa ako. Ang init. Grabe pa rin ang init dito. Salamat sa mata na andyan. Salamat sa mga pabidyo nyo. Thank you guys.
Thank you so much sa 4 na mata at saka sa 9 thumbs up. Salamat ng marami sa inyo. Thanks for coming, guys. Ayan, malapit na tayong matapos, guys. Salamat po ng marami sa inyo. Still 3 million people in the house. And saka 9 thumbs up. Thanks so much. Thank you so much, guys. Malapit na tayong mag 1 hour. Iwa 1 hour ko lang to. Zini Torres, I love the slogan, but sometimes I did not do, lalo na pag hindi nangyari ang what I expected. Thank you, good luck, keep safe. Thank you so much, Madam Zeni Torres. Bigyan kita ng jacket. Pwede kang mangisda dyan kung kailangan mo. At dikitan mo na rin si host kung hindi pa tayo dikit. Ako rin, madam. Lagi kong iniisip yan. I always believe in myself, even in the darkest moment. But sometimes, I cannot do it. So, it's just saying. Thanks so much, madam, sa pagpunta sa aking LS. Sana dikitan mo ako at magdikitan tayo, magkaibiganan at maglablaban tayo.
Thank you, thank you. Good luck din sa'yo and keep safe always. Thank you so much guys sa 2 million people in the house at saka sa 9 tamsak. Salamat, salamat ng marami sa inyo. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 10 tamsak. Good morning te, sabi ni Shishay Vlogs. Sa market po ako. Okay lang, Shi. Ingat-ingat. Ingat ka. Thank you, thank you.
Good morning, Sir AJ. Tamsak ulit, sabi niya. Tamsak ulit. Salamat, salamat sir sa patamsak ulit. Thank you so much po. Sir AJ, namamalansa ako kaya pasilip-silip lang. Actually, i-end ko na to within 5 minutes. Pasobrahan ko lang ng 5 minutes siguro ng 1 hour. Thank you po. Shout out everyone, sabi ni Sir AJ. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Sir AJ. Kung hindi nyo pakadikit, dikitan nyo na siya.